Hey guys, welcome back to my channel! Another day, another loto na naman. Ketara, sa let's go! Before we start, I would like to thank all of my subscribers, new subscribers, viewers, silent viewers, Thank you so much for always supporting my channel. Your support, guys, are very much appreciated. And for the list of ingredients and measurements, please check the description below. Hana po ba ay masarap na luto ng sisig na smooth ang loob at crunchy ang balat? Kung ganon, ang video nito ay perfect para sa iyo. Dahil ang lulutoin natin for today ay sisig. At kung ano mga ingredients na gagamitin natin, please tapusin mo ang video nito para malaman mo. First ay gagamit po tayo dito ng baboy at ang napili ko po dito ng baboy ay maskara po ito. Bumili lang po ako dito ng mga 3-4 kilo ng baboy. At ayan linisan ko lang po ito. At dahil po meron pa itong mga kaunting balahibo ay iscrub po natin ito ng na kutsilyo. Para po ang mga kaunting balahibo po na natitira po sa kanyang balat ay matanggal. Ang bili ko po sa baboy na guys ay 180 pesos. Pero ang talagang bentahan po talaga dito ay nag-range po ng 250 to 260 pesos. Ayan, matapos po natin itong kuskusin po ng kutsilyo, ay hugasan lang po natin ito ng mga tatlong beses. Saka po natin ito pakuluan. Sa labas po natin ito lulutuin guys dahil medyo matagal po itong pakuluan. At saka marami pa tayong kahoy sa labas guys dahil kanina po ay nagbiyak po ng kahoy yung aking partner. Ayan, naghiwan na rin pala ako dito ng mga sahog Gagamit lang po tayo dito ng onion, bawang at saka luya Ayan, dito po sa ating kaldera ay naglagay na po ako dito ng isang pitcher po ng tubig At ilagay na po natin yung ating pong mga ingredients Maglagay din po pala tayo dito ng dahon ng laurel, star anise at saka pamintang buo Lalagyan din po natin ito ng vinegar, pampawala po ito ng lansa at timpla po natin ito ng soy sauce Naglagay din po ako, pala ako dito ng isang tablespoon po ng brown sugar pang lang po ng lasa. Ayan, isinalan ko na pala ito sa apoy at lutuin lang po natin ito ng mga isa't kalahating oras. Ayan, habang pinapakuluan po natin yung ating baboy para lumambot, nagiwan na po ako dito ng mga sangkap po natin o mga lamas. Gagamit po tayo dito ng white onion, isang buong white onion po itong gamit ko. Hiniwa ko lang po ito ng maliliit para po madaling kainin. Maglalagay din po pala tayo dito ng red onion. Kalahati lang po yung nilagay ko kasi ito pong red onion ay medyo matapang po. Ito po yung magsisilbing pahin po ng lasa. Kasi yung white onion po ay medyo matamis po yung lasa niya. Iniwa ko na rin ito ng pino kagaya po ng paghiwa po natin sa ating white onion. At maglalagay din po pala tayo dito ng kalamansi. Apat na perasong kalamansi po itong gagamitin po natin. At hindi po mawawala po yung sili po na gagamitin po natin. Ayun, gagamit po tayo dito ng dalawang green po ng sili. Hiniwa ko lang po yan ng paganyan. konti lang po yung ilalagay po natin para po medyo mag lang po yung kanyang lasa. Masarap po kasi pag medyo maanghang. Maglalagay din po pala ako dito ng isang peraso po ng labuyo. Kaya po hindi ko na po dinamihan yung sili kasi yung partner ko po ay ayaw po sa maanghang or medyo mahina po yung tolerance po niya sa spicy foods. At ayan, natapos na po natin hiwan yung ating mga lamas po at ayan, makatapos po ang isa't kalahating oras ay ang lambot na po nitong ating pinakuluan po na baboy or maskara po ng baboy kaya hanguin na po natin ito at saka po natin ito prituhin. Palamigin lang po natin ito ng kaunti, saka po natin ito isalang po sa mantika. Speaking of oil, ayan, naglagay lang po ako dito ng matika po dito sa ating pan at isalang na po natin yung ating pong baboy. Siguro din po na mainit na mainit na po yung mantika saka po ilagay yung baboy. At saka tinakpan ko lang po yan guys kasi po masyado pong matalsik po yung mantika. At ayan, after po ng mga ilang minuto ay balakta rin na po natin ito. Ayan, kita nyo po yan guys. Medyo ma-crispy na po yung kanyang balat. Ayan, napakasarap po niyan. At kung nakarating ka na sa part na ito, pakilike naman po yung ating video, subscribe na rin, and please click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod pang video. Makalipas po ang ilang minuto, luto na po itong ating baboy. Kaya hanguin na po natin ito. Kita nyo naman 'yan, guys. Napaka-crispy, crispy po nito at sakto lang po 'yung kanyang pagkaluto. Ay, nagvolunteer na ayong isa na siya na daw po 'yung mag-chop. Ay, salamat naman po at tinulungan po tayo dahil kasagaran po, guys, or kadalasan po ay ako lang po 'yung nagbi-video at ako na rin po 'yung nagluluto. Habang nag-chop yung isa guys, ay ayan, sobrang sarap po talaga nito tignan. napaka po ng balat niya. At napakadami pong version po ng paluluto po ng sisig. Pero ito po yung version ko po ng pagluluto po ng sisig guys. Or actually, dalawang version po ng sisig pala ang pagluluto po na ginagawa ko. Yung isa naman po ay iniihaw ko. Pero ito ay i ko lang po sa mantika. Maybe next time guys, ipapakita ko naman po sa inyo kung paano po magluto ng sisig na iniihaw. Ayan, pinatadad ko lang po sa isa ng pinong-pino at tignan nyo po yan guys, napaka-juicy po nitong ating baboy. Medyo mainit pa nga ito kaya gumamit po ang isa ng tinidor. Ang bango po nito dahil po sa nilagay po natin mga sangka po kanina hawang pinapakaluan po itong ating baboy. At ayan, imix na po natin kasama itong ating mga ingredients. Ayan, inhalok na po yung ating white onion, yung ating red onion at yung ating mga sili. Haluin lang po ito ng bahagya para naman ma-mix po itong ating mga lamas po sa ating baboy. Matapos po natin itong haluin, ilagay na po natin ang juice po nitong ating calamansi. At timplan po natin ito ng asin. Kayo guys ay tansyan nyo na lang po ang asin po na ilagay nyo. Pero ang nalagay ko po dito na asin ay mga nasa half tablespoon po. At saka maglalagay din po pala tayo dito ng paminta pang palasa. At ayan, i-mix na po natin ito ng mabuti para po ma-dissolve po yung ating nilagay po ng mga asin at paminta. At habang minimix po natin ito, tatanungin ko po kayo guys, kayo ba? Anong version po ng sisig ang meron po kayo sa inyong lugar? Pakicomment naman po down below para po malaman po natin. At dahil wala po tayong nabiling butter guys, ay nagbrush lang po ako ng kaunting oil po sa pan. Pero kung mayroon po kayong butter or margarine, mas maigay po na butter po yung ilagay nyo or margarine para po mas dagdag lasa naman. At ayan, i-mix na po natin ito ng mabuti. By the way guys, bago ko pala inilagay yung ating sisig, ay pinainit ko muna po yung ating pan. At hindi rin makukumpleto yung ating sisig kung wala pong itlog. Kaya maglalagay po tayo dito ng isang itlog po sa gitna. Luckily naman po, mayroon po tayo dito isang itlog dahil yung manok po namin ay nang itlog po kanina. Kaya hindi na po tayo bumili pa sa tindahan. Ayan, luto na po yung ating sisig. Kaya ano pa hinintay nyo guys? Try nyo na po ito. Yan lang po. Thank you for watching. Bye! God bless!